Hi guys, welcome back to my YouTube channel. This is Becky Camarona, pinakagwapa sa Katmonogulay Sumo. Together with Kuya Reggie, it's me, Emmer, and Marino Homeboy. For today's video everyone, punta po kami sa bahay ni yung YouTube channel? Ate Faith TV. Yes, doon po kami magsistay, doon po kami matutulog, and it's my first time to be there, so let's enjoy the show and have fun guys. So ayan, galing po kami sa Kubo. Yeah, so sa Wadeka. So tapos na po kaming sa mga assignments namin sa Bahay Kubo, kaya punta na po kami sa bahay ni Ate Faith para doon magpahinga. Doon po kami matutulog ngayon. So may pa-sleep over po kami ngayon doon sa bahay ni Ate Faith. So tara let's mga baklets. Actually, baklets. So ayan guys, malapit na po kami sa bahay ni Ate Faith. Yes. Perfect. Connection problem or invalid code. He's driving well like this. Today, Asas ko rin dahil nagsunod. we are going to the Mulog. Yes. Sir. The view here is very viewable. Look at the view. You're my best view. There's a motor. Oh my God, oh my God, my phone is restart. This is so Roy. Hi Roy, welcome to my vlog. Hoy! At tumila Ate Faith, matok alol. Diba? Isuot ang nasa alol dito. Picture dito dyan. Anong baklat? Ang vlogger? Pagdali, ano ka man? Are na yung motor din. Kinaubusan katong sa Ay, di hawa. Joblihan na lang eh.
So, so ayan, nandito na po kami sa bahay ni Ate Faith. Yes. Perfect. It's really my first time. I think you're gonna kuanday. I think you're gonna enjoy here. Yes, because it's very peaceful. Go pag house tour day. Wala dagag tuba-tuba diri day. At tuba-tuba gavon. Ayan, we are here. It's really my first time to be here. So, ating susulitin. Nakag mga tanom day. Bet na ko ang mga tanoms. Magdasi ok sa Omi. Yes, ang atong mga dikuanday na okay kung sila kuanday. Ila pa na ata sa loyo. Oh, dito. Wow, yayamanin sila Ate Faith, ha? Balik pa sa ating date, sir. Inig next week, mura maari siya or next week. Sa mga ito ni Ate Faith, ni Ani. Ayan. So, let's get inside. Wow. Wala ko coach. Go Emirates. Perfect. So, ayan, sila po yung, tagabantay dito sa house ni Ate Faith. Napunta na sa din? Lutof. Putlang siya gaya. Dadas. Ha? So, ayan, wala po kaming kuryente. Putlan siya gaya. Pero pwede natin siya i-open na lang. Nagkandila lang ta. Kalimuot ka, no? Perfect. Pwede natin siya i-open ta na. Magkuhan na ta. Jocandela S. Wow. Cute diri eh. Sobrang cute dito. Ay, sorry. Labangan na magbayo ko sa Hello. Bueno na kay bawo mo namin diri. Si Emer nag-chat desig. tumba, na-slide ko. Dugay na dito. Kuya Jing and my timang are here. Wow. So, kuryente doy. Kuryente. Ano? Gani. Hi! Si Murag si ate siya kay padula sa bukid. Nasugatan na mo. Kaya kung wala yung kuanday, kung wala siya kuryente, kung tayo tubig. Murag ang hiradira day. Ang hiradira na alagi ko. Ay, anan sila? Asa man mo? Ron. Kaya mo may water. Ay, magkuha na tagtubig dito sa ubos. Katong kuan. Ang kit-kit cooks, ach. So, ayan. Walang... Wala akong butong bilid ni. Ay, butang isa ba? Kaya gigutong ko. Ginupot. Ano na yung... Ang iro din din, namatay na. Ang mga iro. Yun, mayawaan, gikabong. So...
Yun po dito sa loob ng house. Pero wala po siyang kuryente. Walang kuryente dito ngayon. Yes. Wow. So big. This is so big, guys. Pila ni ka rooms diri day? Ha? Pila ni ka rooms? 4. Wow. 4 rooms in... 4 rooms. The view here is very viewable, but sad to say, we don't have kuryente. It's puto-puto. So all we need to do is Jundela S. jukandol because we're rich. Pasidla ka na sa mga yab diri sa kwarto diri day. Look at the gindag. This is Ate Faith's room. And then this one is the CR. The CR. And then this is Paul's room. And then this is Ate Ling's room. Ukad sila sa rooms. And then this is used to be Jane TV's room before. Jane TV's room before. So big. Still worth it. Hangkot 04. And then this is the kitchen. We have here the kitchen, yes. The kitchen. And then The ray. the red flow food. And then this one you can relax. Yes. Perfect. Perfect, anak. Ayan. But no. So, walang kuryente. So, ayan guys, andito tayo ngayon sa bahay nila ni Ate Faith, pero walang kuryente. So, okay lang, laban lang po tayo guys. Still, laban lang. Go, Kuya Reggie. Kaunjug. Ito daw butong. Ayan, so everyone, thank you so much for watching my vlog. This is Becky Camera na pinakagwapa sa Katmunog Walay Sumol. And see you in my next video, guys. And hope you enjoy my house tour dito sa bahay ni Ate Faye TV. Yes. Yan, sobrang gandang bahay niya. I really love it. Hope to have this one soon. Charot! Bye! See you in my next video, guys.